Good evening po. Nagluluto po ako ngayon ng ito po ay sa curry rice kasi ang anak ko ay hindi kumakain ng Philippine foods. Then gusto ko kasi ng sinigang konti lang. Ito pansigang, wala pa siyang gulay. Next. Lalagay ko na yung gulay dyan. Baboy pa lang yan. Tsaka yung okra. Tsaka yung daikon or radish. Then lalagyan ko din siya nito sa sinigang. At ito, itong komatsu na. Then sa curry rice, ito na lang ilalagay ko. Ito na lang. Tapos na rin siya. Sabay ko na siyang, sabay na. Para makakain ang baby ko kasi ito eh. Hindi siya kumakain ng hindi siya kumakain ng Philippine food. So, ito, lalagyan na lang ng glue. Stop ko muna siya kasi baka madurog yung potato. Yun lang guys. Ako gusto ko ng sinigang kaya stop ko muna yung apoy nito para lagyan ko siya ng glue. Kasi pag dito kasi tinuro sa akin ng aking mother-in-law na paglalagyan muna siya ng glue, stop muna daw yung apoy. So 4 muna ilagay natin kasi baka sobrahan ng lapot. Papatunawin yan muna, stop muna. Then pag kulang, dadagdagan natin. Tapan muna natin siya guys. Hirap kasi dito, itong anak ko. Kumakain naman siya nung baby pa siya. Nung maliit siya, pinapakain ko naman. Ayan, kumulo na guys. So, lalagay na natin ang tawag dito. Nakakainis. Ilagay na natin itong kasi andyan na hindi ako naglagay ng talong kasi hindi mahilig si Habi sa talong. Ano ko bang hindi nakakainis naman, hindi ko maiyan. Ganyan na lang, sige. Kasi hindi ko siya na-prepare ng todo eh. Madudurog naman yun sa loob ng tiyan. Sorry guys. Okay lang yan. Kasi gusto ni Habi, si Habi kumakain yan, enoki. Nilalagyan niya ng, kasi naman, pwede naman yan ilagay sa sinigang, diba? Na-try ko na gusto niya. Pinalagyan niya ngayon, ulit. Ayan ako, daikon lang, daikon radish. Tapos, antag to, okra. And, tawag dito? Itong komatsu na ilalagay ko guys. Ayoko ng pwede rin naman ay ilalagyan ng kasi gusto ko gulay. Pwede naman lagyan ng Petay Baguio. Kasi mahal pa yung guys, mahal yung Baguio beans. Ilalagyan ko din kasi gusto ni Habi ng may Baguio beans sa sinigang. Tigko konti lang yan since kami ay tatatlo lang dito sa bahay. Nag-asawa na yung panganay kong babae. May asawa na rin yung dalawang panganay na lalaki. Wala na sila dito. Dito na lang si Bunso. Ay nako, napakasilan din sa pagkain. Samantalang nung maliliit sila, pinakain ko naman ng mga pagkain ng Pilipinas. Kumain naman. Bay ngayon hindi na. Parang kulang yung tubig niya, no? Ayan na. Basta yan guys. Malambot na lahat yung gulay niya. Kumbaga, hindi ko naman siya pakakalutuin. Half cook lang. Kasi nauna ko ng pinakuluan at inisa ko muna yung baboys. Okay. Yan natin ng konting apoy din. Dito naman sa curry.
Lagyan na natin siya ng apoy, guys, na mahina lang. Okay. Tingnan natin kung tunaw na. Kasi pag mamaya mo pa yan ilagay, hindi pa gano'n, kulang pa. Dagdagan natin ng glue. Pero minsan akala ko kulang pa, nagdadagdag ako. Grabe, yung pala nasa ilalim, hindi ko lang nahalong mabuti. Sobrang lapot. Kasi guys, maliit lang tong nabe or itong pinaglutuan natin, maliit lang yan. 20 cm lang kasi para nga lang sa baby, sa bunso ko. Tsaka kay hubby na rin. Ako kasi sigurado yan, hindi naman mauubos. Yung sinigang kahit na pang 2 tao lang yung niluto ko din. Sigurado yun. Ayan, medyo malapot na, konti na lang idadagdag natin na glue. Ayan. Wait lang ha. So, patayin ulit natin ang apoy. Lagyan natin ng glue. Dalawa lang muna. Kasi baka masobrahan ng lapot. Kasi pag nasobrahan ng lapot yan, guys, since maliit lang itong ating pinaglutuan, hindi kakayanin kung lalagyan ko pa siya ng tubig. Dahil pagka malapot na para na siyang paste. Okay lang yung ganyan. Hindi pa siya natutunaw eh. Maglilipat na kami bukas. Alis na kami dito. Pero babalik-balik kami dito kasi sariling bahay namin dito. Kaya lang kami pupunta ng Sapporo kasi doon na yung work namin ni hubby. Kasama namin si Bunso. Pero andito rin kami palagi. Pag wala akong work, dito lang ako. Kasi walang wifi doon. Pag nag-busy na, ayan ako guys. Grabe, lumapot na yata ng todo. OMG. Dapat pala isa na lang yata. Pero okay na to. Okay na to. Okay, oh. Lagyan natin ng apoy. Guys, yung pagluto naman kasi nito madali lang. Ang umpisa, maggayat lang ng tamanigi or onion. Yes. Ako isang onion na malaki nilalagay ko. Yung talagang pino. Pwede rin na slice. Ngayon ginawa ko slice. Usually kasi parang hindi makita. Kasi ang hirap pakainin ng gulay yung anak ko. Ito lang ang kinakain niyang gulay eh. Yung patatas tsaka carrots. Minsan kain ng ibang gulay. Pero hindi. Ito lang talaga. Kaya yung nilalagay ko na ang tawag ito, onion, talagang durog na durog. Pinong-pino. Gigisa yun. Yun, pagka brownies na siya, lagay na yung meat. Tapos ng meat, carrots, takpan muna ng ilang minute, mga 3 minutes, tapos saluin, tapos ilagay na yung potato. Takpan, 3 minutes, haluin, then lalagyan na ng tubig, pakuluin na siya hanggang mag-okay na yung lambot niya. Ngayon, pagka hindi pa siya hindi naman yung lambot na lambot. Kasi, once na yung sobrang lambot yung ginawa mo dito sa patatas, bago mo ilagay yung glue, ay sigurado, madudurog, mawawala ng katachi. Ang tawag doon, hindi mo na makikita yung patatas dahil matutunaw na siya. Since, yun ako, mas gusto ko yung kasi masarap. Siyempre, mas maganda yung merong shape. Andyan yung shape ng patatas o wala na dyan yung
Guys, luto na siya. Luto na yung curry rice ko para sa akin, baby. Okay na siya, guys. Try na natin. Now, yung ating sinigang, bakit ayaw kumulo? Ala, mahina pala yung apoy. Ala, yan na. Luto na rin to, guys. Luto na siya. That's all for today. And thank you for watching. Isa lang yung nakikita nyo. Marami pa yung baboy sa loob. Sa ilalim. Patayin na rin natin. Okay. Tapos na ang aming pagkain for dinner. Medyo na late nga. Kasi late na rin kaming kumain ng lunch. Late din kaming namalengke. Kaya late kami kakain din ng gabi ng dinner. Okay. Sige, bye-bye. Tawagin ko ang aking baby para kumain na siya. Thanks, guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.